Idineklara ng pandemic ng World Health Organization o WHO ang coronavirus disease o COVID-19. Sa ngayon, may mga positibong kaso na sa 118 bansa. Halos 125,000 tao na ang naitalang may COVID-19 at higit 4,000 na ang namamatay. Kaya naman, kabi-kabila rin ang mga ginagawang paraan para mapigilan ang pagkalat nito. Sa Korea, sinimulan ang drive-thru testing station kung saan isa-isang dumaraan sa swab testing ang mga nasa loob ng sasakyan. Agad-agad ding sinusuri kung positibo sila sa virus. Sa Thailand, dinidisinfect din maging ang mga kargamento. Habang sa Italy, patuloy ang paglilinis at pag-spray ng kemikal sa kanilang mga tren. Dito sa Pilipinas, umabot na sa 64 ang bilang ng kaso ng COVID-19 as of March 13, 2020. Kumpirmado na ring may local transmission sa bansa. Ibig sabihin, based on initial history taking ay walang travel history from other areas, yung mga confirmed cases. Pag sinabi nating locally acquired, there could have been an initial case coming from Wuhan, tapos nagkaroon na ng first and second generation and third generation na infection, tapos that's happening yung local transmission already in the community. May mga ginagawa ring disinfection ang mga lokal na pamahalaan. Sa Pasig City kung saan may kumpirmadong COVID-19 cases, gumagamit ng unmanned firefighting machine na nagbubuga ng tubig na may halong kemikal sa labas ng mga eskwelahan. Dahil may threat ng COVID-19, nag-step up po tayo. Again, yung dating once a month, ngayon, twice a week na natin gagawin. Yung mga ginagamit natin pang misting for dengue, ngayon, ginagamit natin, kinargahan natin siya ng mga disinfectant with antiviral qualities. Mas maliit na spray naman ang ginagamit sa mga classroom. So may 44 elementary and high schools tayo, tapos meron tayo yung pamantasan lungsod ng Pasig. And then after we finish the public schools and the city college, we can then proceed to private schools if they will request. Bukod sa disinfection sa mga paaralan, tumutulong rin daw ang lokal na pamahalaan sa contact tracing o paghahanap sa mga nakasalamuha ng mga pasyenteng may COVID-19 sa syudad. Yung contact tracing, ito yung pinaka-importante dahil gusto natin malimita kung saan kung sinong nagka-come in contact sa virus na ito. Patuloy rin ang disinfection sa Quezon City kung saan nakapagtala rin ng COVID cases. Ang ginagawa natin ngayon ay dinidisinfect natin at dinidecontaminate natin ang ating mga public schools, no? Sinasamantala natin pagkaroon ng mga class suspension for the next days. We just want to make sure that yung ating mga eskwelahan ay mapigilan natin yung paglaganap ng community transmission lalo na sa mga estudyante. Naikakalat ang COVID-19 sa pamamagitan ng mga droplets mula sa taong infected nito. Posibleng mailipat ang virus sa isang tao kapag magsasalita, uubo o babahing ang pasyenteng may COVID. Ayon sa mga eksperto, umaabot ng hanggang 1 metro ang layo ng talsik ng droplet. Kaya para mapanatiling ligtas, dapat ay may 1 meter ang distansya kapag makikipag-usap. Lalo na sa mga nagpapakita ng sintomas ng COVID-19 gaya ng pag-ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Hindi airborne ang transmission ng COVID-19. Ibig sabihin, the virus does not persist in the air for so long. So ibig sabihin, kung ako ay nandito and you are more than 1 to 2 meters away from me, then the risk of transmission is really nothing. Dahil hindi natin alam ang mga bagay na natalsikan ng droplet ng taong may COVID-19, gawin ang proper hand washing. Maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Makatutulong din ang paggamit ng alcohol o sanitizer.
Kung wala tayong access sa soap and water, then we can use yung 70% alcohol-based hand rub or 70% ethyl alcohol or isopropyl alcohol, whatever is available. Iwasan din ang paghawak sa mata, ilong at bibig. Kung may sintomas ng virus, magsuot ng mask para hindi makahawa. Kung uubo o babahing, takpan ang bibig at ilong gamit ang siko o gumamit ng tissue. Iwasan din munang pumunta sa mga matataong lugar at gawin ang tinatawag na social distancing. We try to avoid and limit our contact with other people. Ibig sabihin, the first thing that we have to ask ourselves is, kung lalabas ba tayo ng bahay or kailangan nating mag-meeting, are these activities essential? Kung tayo ba ay magta-travel, for example, is the travel essential? Because if our answer is no, hindi naman talaga kailangan, and we can postpone it at a later date, or we have other ways on how to conduct the activity, then let's do that. At dahil madalas, siksika ng mga sumasakay sa MRT, ginagawa rin ang disinfection sa mga bagon araw-araw. Ang pag-iingat po natin, magsuot po tayo ng mask, tapos lagi po kami may baon na sanitizer or alcohol. Kaya syempre nakakatakot din naman, no? Kailangan lang natin na maghanda ng mga tamang way para maiwasan natin to. Paalala ng Department of Health o DOH, agarang kumonsulta sa health facility kung may sintomas ng ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Ang health facility ang magtutukoy kung kailangan sumailalim sa testing. Kung nakasalamuha o nagkaroon naman ng close contact sa mga taong nagpositibo sa COVID-19, agad pumunta o sumangguni sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. Kakailanganin nyo rin sumailalim sa test para matukoy kung nahawaan ng virus. Department of Health has deployed several teams already trying to look into these cases. So ano ang ginagawa ng mga Department of Health teams na to? Well, they try to investigate kung sino-sino ba talaga yung at risk, kung sino ba talaga yung may significant close contact dun sa mga identified cases. Close contact ka kung malapitan kang nakipag-usap sa isang COVID positive. Close contact din ang nag-aalaga at nakasalamuha ng COVID-19 patient, pati ang nakatira at mananatiling malapit sa pasyente sa loob ng 14 na araw. Close contact din. Maging ang mga nagbiyahe at nakalapit ng 1 metro sa taong may COVID-19 sa barko, eroplano, tren, jeep o anumang uri ng transportasyon, maituturing na close contact. Gayunpaman, sabi ng DOH, hindi kailangan magpakonsulta sa doktor kung napuntahan mo ang mga lugar na napuntahan ng isang may COVID-19. Pinapayuhan lang silang mag-self-monitor. Kung nagpunta naman sa mga lugar na may kaso ng COVID-19, ipinapayo ang 14 days na self-quarantine. Paglilinaw din ng eksperto, hindi totoong mapapatay ng init ng panahon ang virus. The virus is still circulating in other hot countries such as Singapore and Thailand, di ba? There are other description of the virus that would say na ang virus daw ay very sensitive to desiccation, yung pagkatuyo. Sa ngayon, nasa 2 to 3% ang fatality rate ng COVID-19. Ibig sabihin yan, out of 100 patients infected with the virus, dalawa to 3 yung mamamatay. Marami pa ring pasyente ang nakaka-recover, kaya mahalagang magpakonsulta agad sa doktor sakaling makaramdam ng sintomas. Isinailalim din sa community quarantine ang buong Metro Manila para mapigilan ang pagkalat ng virus. Nilagyan ng restriction ang mapapasok sa NCR, mapaland, air o sea travel man. Ipinagbabawal na rin ang lahat ng mass gatherings. Sa gitna ng limitadong testing kits ng gobyerno, inaprobahan rin ng Food and Drug Administration ang paggamit ng testing kits na dinevelop ng University of the Philippines National Institute of Health. Sisimulan na ang paggamit nito ngayong March 16. Ngayong itinuturing ng pandemic ang COVID-19, mas lalong hindi dapat magpanik. Huwag ring basta-bastang maniwala sa mga kumakalat na impormasyon online para hindi maging biktima ng fake news. Dapat ay manatiling kalmado pero mapagmatsyag at maingat.